Kasi hindi naka-on yung hindi kasi naka-on yung ano, i-on muna. Tama ba? Yan, naka-on na. Then on. Patay muna natin ilaw para special. Wow! Hello! Nandito na siya. My young living is here. Okay, let's do unboxing. Hello friends! Today we are going to do an unboxing Young Living essential oils. This is the premium starter kit. Ito yung in-order ko. So yata yung pinakamaraming oils, like 12 oils. So ngayon titingnan natin kung anong laman ng package. 6 months pa lang si Brent, marami nang nag-aalok sa akin ito. Yung pedya niya, yung ibang friends ko from high school. Siyempre, wala pa tayong budget. So ngayon, medyo nakapagtabi. Ngayon lang ako nagka-chance na bumili nitong package. So sabi nga nila marami itong health benefits, mga essential oils kasi pure siya. Yes. Alam mo naman, ang dami ng alam. Anyway, mag-unbox muna tayo. So ito yung laman niya. Isa-isa nating buksan. So ito yung tax invoice. Nakakita yung presyo. So, pag nag-purchase ka ng isang kit, automatic member ka na. So, pagkakaalam ko, it's also a multi-level marketing. In short, networking din siya. But, pa masyadong alam yung mga details kung paano ka magkakaroon ng extra income dito. But for now, magiging user muna tayo. Like I said, compensation plan. Matinding pag-aaral ang gagawin natin. Paano tayo kikita. Then, merong product guide. Wow. Premium book siya. Hindi siya yung sinerox lang. Then, merong eco bag. Big and small. Yan. Magagamit ko sa grocery. Para less plastic. Then, meron tayong desert mist. Ito yung mismong humidifier. Product brochures. Ito siya. Dahil nasa Singapore tayo, so ang plug niya is yung 3-pin. It's like an eggshell. Ang cute. Nice. Pinili ko is yung desert mist kesa dun sa normal nilang diffuser. So ito siya. Okay. Ganito yung itsura niya. Medyo may design ng konti. Yung water. Yan. Mamaya ito-test natin. Then, syempre, the star of the product is the essential oils. Siyang ribbon. Buksan. Like lahat na lang may wow, ang daming pamphlet, ang daming brochure. Dito sa side na to may mga brochures. Ayan, mamaya basahin natin siya. Then, ito may policies and procedures handbook. And of course, ito na siya. Tools. 10 essential oils. Meron pa ditong ribbon. Bubuksan natin. Wait, there's more. So, pag tinanggal siya, parang nagbubukas ng iPhone. Woo! Meron pa extra ng dalawa. Dalawa pang extra na essential oils. Wow!
stress away. Tingnan nga natin kung mawawala ang stress. Ito yung para sa pwede kang maggawa ng sarili mong roll-on. Then, there's mini bottles. Kung gusto mong magbaon, anywhere you go. Pwede kang mag-mix ng essential oils. Ningxia Red. Siguro drink to. It's a mixed fruit drink. Yung dalawang packets. So, ngayon, magte-test tayo. Titingin ako dun sa product guide. Kung depende sa need ko ngayon, kung anong kailangan kong... Actually, hindi naman ako stressed. Pero medyo makati kasi yung throat ko. So, I'll find something sa product guide kung ano yung mga pwede ko i-mix and then you test. Excited. So, total, you have 10 oils, citrus fresh, and yung stress away. So, total 12 essential oils. Enough na yan to last you for a long time. Magdiligpit muna tayo and then we will test kung ano yung in-mix nating essential oil. Then, we'll be back. So each bottle has the brand of Young Living and then the flavor of the essential oils. This one says 5 ml. The rest, 5 ml din. And then, makikita ayan yung address dito sa Singapore. Sa may Somerset and Malaysia. Meron din. Then may barcode. Sabi dito, made in USA. Ano kayang imimix ko sa mga to? Grabe, sa dami. Hindi ko alam kung anong pag-mixing ko, pero normally dito ko lagi sa lavender para mag-calm. Okay. Pag-aaralan ko pa each kung anong purpose nila and paano ko siya. Okay, so ito na nga. So ito yung laman niya. I-fill in lang natin hanggang doon. Hanggang doon sa line. Yung water. So meron akong kinuha water from the toilet. So water. Lagi ako may nakahandang water dito sa tabi para it comes in handy. Ay, may isa pa palang camera doon. So, pipili natin. Pampahappy lang muna. So, let's try this blend. Yun, lavender, lemon to. Lavender, lemon, and peppermint. Ito yung nabasa ko. Peppermint. Yan. So, 2 drops each lang. Tapos 1, 2. Oops! Yung tatlo. Kaya muna. Okay. Then, lemon. Let's check. 1, 2. Sobra kayo Dala-dalawa lang Pepper. 1, 2. Okay. So, sarado natin.
Kasi ba? hindi naka-on yung hindi kasi naka-on yung ano, i-on muna. Tama ba? Yan, naka-on na. Then, on. Patay muna natin ilaw para special. So, dito yata yung light. Ayun lang ang kulay. Ayun, green! White. Sabi bright white. Blue! Pink! Wala na. Gusto na namin makita yung usok. Ha? Gusto na namin makita yung usok. Ayun o! Meron ba? Meron na! Maganda to sa gabi. Pero since hindi naman natin kailangan ng ilaw ngayon, so off na lang muna natin yung light. Yan. Ilawan mo. Nakikita niyo ba yung usok? Parang ano eh. There. Patay. There's the usok. Can you see or not? Can you see or not? Meron siya, promise. Naamoy mo naman eh. Kaya naamoy naman. Buksan mo yung ilaw. Ito na po, sir. Ano pong color, sir? Siguro ano. Sige pa. Hindi. Sige pa. Yan. Green? Ay, O yan na, okay na yan. ito na. Yan, okay na. Nice. Sana naaamoy niyo yung sana naaamoy niyo yung naamoy namin. Nakaka-refresh. Ayan. Pag-aaralan ko muna siya ng mabuti kung ano-ano pa yung mga blends na according to our needs. So, yun. Tada! So, till my next unboxing vlog. Bye!